Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin ko po ay isi-share ko sa inyo kung paano ko na-achieve yung ganitong look na pang graduation. Simple lang siya pero pwede na. And ayun guys, disclaimer lang po, hindi ako magaling mag-makeup. And ayun, yung isi-share ko sa inyo ay nakadepende sa inyo kung gusto nyong gawin, gayahin or hindi. Kung ayaw mo naman, skip mo na lang tong video na to. And ayun guys, so mag-start na tayo. Ay, by the way guys, hindi ko pala binonggahan masyado or pinakak yung makeup natin dahil alam naman natin dito sa Pilipinas na sobrang init. So, tip ko lang sa inyo guys na wag na nating bonggahan masyado yung makeup natin kasi mainit dito sa Pilipinas. Mahuhulas lang po ang ating makeup. So, yun lang guys, and tapusin nyo tong video na to kung interesado kayo. So, mag-start na tayo.